second aking papagawa activity. Give one word that best describes what you feel about the opening of classes in August. Just one word. Yan. Oy, excited, nervous. Yes, that's right. Normal feeling. Challenging, excited. Okay, curiosity. May anxiety. Okay, unready, unprepared. Okay? So, nakikita ng pamunuan ng SDO Pasig, yung inyong level of preparedness at saka yung tunay niyong nararamdaman. Marami pong may anxiety na sa atin, worried. And that's natural because no country has prepared for something like this. Okay? Pagtutulungan natin. So, ako din ako excited, at the same time anxious. Excited because I'm prepared. Anxious, I do not know if my students would respond positively to my preparation. Ayan. So, natural lang po yun. Lahat tayo may ganyan, fearful, etc. So, ayan ha. Okay. So, nababase yan ng pamunuan ng Pasig para at least alam natin where we are. Okay? So, tingnan natin. So, I hope that after this presentation, medyo mailapit ko kayo sa, naitaas ko kung 4, baka maging 5 or 6, di ba? So, tingnan natin. At kung may level of anxiety ka, medyo mabawasan. So, tingnan natin. Okay. Definitely, the reason why we're having problem is because we cannot right away transition our system from face-to-face system to online system because of digital divide. Kung wala itong digital divide as a concrete problem that impedes our transition, ang dali-dali lang. Di po ba? Madali lang kung walang digital divide. However, we have to deal with digital divide. And as leaders, this is one, pero aaminin ko, this is the easiest of your problems. Digital divide is going to be the easiest of your problems as leaders and as managers and as teachers. However, understanding this is a requirement for us to at least migrate a certain portion of what we are doing to the new environment. So nobody's prepared because we're forced by the pandemic to shut down our schools in a way because we can no longer physically service or serve our schools and our students, our stakeholders, but we are forced, no? We are forced to migrate to something that we have not yet experienced and we have not yet explored. And to understand digital divide, there are 3 aspects to it. First is access. Okay? And access has 2 dimensions. The first is our access to the internet. Well, fortunately for Pasig, you are in an area where internet is relatively strong compared to Antipolo or compared to Rizal. Okay? So, relatively speaking, Pasig has a better access to the internet compared to, say, Quezon or even Cavite. Okay? But just the same, we will have difficulty because later on, ipapakita ko sa inyo why are we having difficulty. The second aspect of access is students' access to gadget and the teachers' access to gadget. We cannot do online education unless they have access to gadgets. Okay. So, tingnan natin yung digital capacity of the Philippines. So, why am I, parang partial ako sa, online education, but I will discuss yung ating remote learning later on. Why am I partial? Because the future of Philippine education is going to be blended. It's a combination of face-to-face and online learning, but online learning and less face-to-face.
But meanwhile, it's going to be remote learning. So that's the future of education. And digital divide is forcing us to take stopgap measure. The printing of modules, TV and broadcast of lessons, these are all stopgap measures. Stopgap lang po siya. Hindi yan yung direction, that's not the direction of 21st century Philippine education. May problema lang tayo ngayon, we're not ready, that is why we're doing guerrilla type of education. Okay? So ano ba yung population ng Philippines? It's 108.8. And do you know that 67% of the total number of our population has access to the internet? Okay? So we have 67% penetration rate, meaning 73 million, we have 73 million internet users. And look at this. There are 173.2 million mobile phone connections. Ito yung sinasabi ni Secretary Liling, ni Secretary Briones, na there are more gadgets than human beings in the Philippines. That is true. Kaya siya optimistic that we will be able to overcome this because there are more gadgets than human beings. So it's a matter of finding or relocating or locating where these gadgets are and transferring it from one hand to the hands of our students. Okay. So that's gadget. So tingnan natin yung device ownership. Yan. From internet users aged 16 to 64, 93% ang gumagamit ng smartphone. Which means, most likely, our internet users will use smartphone, aged 16 to 64. So, yung tablet, medyo mababa pa. Yung non-smartphone, medyo palaos na yan, kaunti na lang yan. But smartphone and other mobile phone, mataas, 94% and 93%. So, mamaya sasabihin ko ano ang mga implications nito sa pagtuturo at sa management. Tingnan natin ang mobile internet use. So, we have a total of 70.45 million internet users. Okay? Ang tanong ko, di ba meron kayong LESF, yung Learner Enrollment Survey form? Malalaman ninyo kung ilan ang internet users, kung ilan ang merong smartphones sa mga bata. And I think medyo mataas sa inyo. And then you have an LGU that is supportive na willing lagyan ng pondo para may access ang mga bata sa gadgets. Okay? So ang ating sa mga gumagamit ng internet, 97% ang mobile internet users. Ano pong ibig sabihin nun? Hindi tayo mahilig sa subscription. Kung hindi, more mobile data. Gumagamit tayo ng data. Okay? So, yan yung access. So, anong ibig sabihin yan? Relatively, maganda ang data ng Pilipinas. Relatively speaking. Okay? Siyempre, may issue na yan sa geography, sa location, nandoon yung mga internet users. But I'd like to think that because we are in the national capital region, than most of the schools in the country. Okay? So that is access and affordability. So you have to have your own data, use your LESF to find out who. Hindi ko po itatanong yung how many, but who does not have any access to gadget at the very least. Okay. Second aspect of digital divide is affordability. Okay. We are in NCR. Relatively, we have a good access to internet. And most of us have access to gadgets. But can we afford the internet?
Yan naman ang susunod na katanungan sa digital divide. Because many do not afford or cannot afford the internet. So, tingnan po natin. Ang internet connection speed ng Pilipinas. Kailangan alam po ninyo ito, mga leaders ng ating eskwelahan, yung idea of bandwidth. Bandwidth. Ang bandwidth, kapag mas mababa, ang capacity ng internet, mas mabagal. Pag mataas ang bandwidth, mas mabilis. Katulad ko, ang bandwidth ko po ay 75 megabit per second. Ang international average ay 25.55 megabit per second. So, ang bandwidth ko ay mas mabilis. Okay? Pero tingnan nyo ang Pilipinas. Ang average speed or bandwidth sa Pilipinas ay 16.76 Mbps lamang. So, kaya naghihintay tayo. Okay? So, halimbawa sa school ninyo, kumuha kayo sa Globe or sa PLDT ng mga 100 megabit per second. Eh, ilang teacher naman kayong maghahati-hati doon? Kaya, hihina din. So, ako, I have 75, but we are 4 at home. So, 4 na puro gagamit, no? Ng internet. Kaya, medyo hihina din ako eventually because 4 kaming gagamit ng aking 75 Mbps. Okay. Ngayon, sasabihin nyo, okay na itong 16.76. Pero, alam nyo ba na ang karamihan ng mga magulang natin sa urban area, ang mga bata natin, nagre-range lang siya between 3 to 5 Mbps. Hindi pa rin niya nare-reach ang 16.76 dahil siya lamang ay naka-data, naka-mobile internet lang siya. That's the problem. So, eto, kailangan po alam ninyo ito bilang mga leaders. Kasi yung mga teachers, excited na silang gumawa ng kanilang mga online materials, lahat ng mga, mga tools, pinaglalaroan na ng mga teachers, very good naman sila. Kaya lang, hindi nila magagamit. Bakit? Kasi merong computation. Tingnan po ninyo ito. Dito sa taas, sa horizontal axis, ito yung mga pwede nating mga instructional materials at instructional activities sa ating online class or sa distance learning. Tingnan po nito. Kapag text-only document ka lang, padala ka ng Microsoft Word. Ang bigat niya, yung na-consume niya, yung bigat niya po ay 0.5 Mbps. Kapag ka ang iyong internet ay 0.5 Mbps lang, achievable yan. Pwede mong ma-send, yung text mo, may images, pwedeng ma-send. Pero tingnan, pagdating sa audio streaming at video streaming, low quality na yan. Baka hindi na magbukas ang inyong internet. Hindi na niya masisend ang inyong mga video. So, kung 3 Mbps siya, at best, achievable ang email. Okay? Pero, reasonable loading time. Ako, yung reasonable loading time na ito, medyo maghihintay-hintay ka na dyan. Hindi katulad kapag ka may 18 Mbps ka, medyo madami ka nang magagawa sa mabilis-bilis. In short, ito yung problem ng mga schools natin, kahit kami sa mga universities na LMS. Bakit ang mga LMS natin ay hindi nagwo-work? Kahit na ang university o ang school may magandang LMS, meron siyang server, pero kapag ang mga estudyanteng mag-a-access ay may mababa lamang na internet speed, hindi po niya yan ma-a-access. That is the sad reality. So, dapat alam natin ang internet capacity ng ating mga estudyante at ng ating mga guro at ng ating eskwelahan. Kasi ang tayong mga guro,
tinitingnan natin syempre yung what we can afford. Ay, teka muna, ayoko ng 25, medyo mahal-mahal na yan, baka 15 lang. O, di nag-15 ka, Mbps, that's the speed. Pero, yung pala, meron ding limitation yung data na magagamit mo at ipapaliwanag ko yon sa susunod na slide. Okay. Okay? Ang sabi ng data natin kanina, karamihan sa internet users ng Pilipinas ay gumagamit ng prepaid, online. Ano yon yung mobile internet, yung nasa cellphone natin, sa smartphone. Yung iba, gumagamit ng postpaid and prepaid promos, no? Tingnan po natin ito. Diba? Ito gigabyte. Hindi natin to iniintindi, pero dapat alam po natin ito, no? Ang bawat paggamit natin, pag nag-surf tayo sa internet, yan po ay kumukonsumo ng data. At ang data, ang unit ng data ay gigabyte. Kapag tayo nag-upload, kumukonsumo tayo ng data. Pag tayo nag-download, kumukonsumo tayo ng data. At pag nag-total ang mga data natin at ang ating maximum limit lamang ay 1 gigabyte araw-araw, ito lang po ang ating magagawa. 1 gigabyte lang ang nakalagay sa ating prepaid or sa postpaid mobile internet. Ang noong magagawa natin with 1 gigabyte, that means we can send or receive 1,000 emails and browse the internet for about 20 hours every month. At yung 20 hours every month, hindi po yan maraming oras. Kaya po siya mahal. For every 1 hour of Zoom meeting, Gmeet meeting, kumukonsumo po tayo ng 50 pesos per hour. Kaya, issue ang affordability. So, tingnan ninyo, no? Meron dito naman, may mga special offer ng mga telcos. Yung mag-a-unli ka, magbabayad ka ng 50 pesos for the day. Unli na yon. So, meron kang unli text, may free Facebook ka, pero 1 gigabyte of data lang ang pwede mong makonsumo pag ikaw ay nagsisurf ng internet, which is equivalent to 20 hours of surfing lang sa internet. Pero pag nag-download ka, syempre may gigabyte yon. Pag nag-upload ka, syempre may gigabyte yon. Meron siya, may data yon na makukonsumo. So, kaya po ang mga estudyante natin ay particular sa kung paano natin i-organize yung klase natin dahil mahal po ito sa kanila. Okay? Ganon din sa teachers. Okay, so tingnan natin ang mobile connections by type. So we have 173.2 million mobile connections. Ang daming gadgets niyan, which is 159% of the entire population. Mataas po yan. At sa ating mga mobile internet users, 97% ang gumagamit ng prepaid. 3.1% lamang po yung mayroong subscription. Okay? So ano po ang ibig sabihin nun? Magmamatter po itong idea na dapat alam natin kung saan makakamura at paano makakamura ang ating mga teacher, ang ating mga magulang at mga bata. So that is affordability, which is the second aspect of digital divide. Okay, some of us have access and some of us can afford it. However, not everyone has digital literacy. Diba? Marami nga sa amin na nag-e-express ng mag-retire, mag-early retirement kasi sa takot. Huwag po kang mag-alala kasi basta marunong kayong mag-Facebook, pwede na. Huwag kayong sisimula natin sa pinaka-simple. So, tingnan natin ang ability. Okay. How much time do we spend on social media?
Or hindi lang on social media, it's 3 hours 53 minutes. And on the internet, 9 hours 45 minutes. Ang Pilipinas o ang Pilipino may mataas na number of hours sa internet. Pero tayo ang may pinakamabagal, isa sa pinakamabagal na internet sa daigdig at pinakamabagal na internet sa Southeast Asia. Okay? So, nasaan tayo? Tingnan nyo naman, 9 hours. Ang social media natin, that is either Facebook or Twitter, 3 hours din dyan. At sa internet, 9 hours. Paano natin? Anong ginagamit nating social media platforms? 96% may Facebook. Katingnan, balikan natin sana ang ating mga estudyante, ang ating mga magulang. Meron ba silang Facebook? Most likely meron. Kaunti lang po ang wala. So, magagamit na ng FB Messenger. So, makita natin dito where the Filipinos are. They are Facebook, YouTube, and FB Messenger. So, paano natin ina-access ang Facebook? 97.8% through mobile phone. 2.2% lang ang through laptop or desktop. Okay? So, kaya napakalaki pong halaga ang smartphone or mobile phone. Okay. Anong social media behavior natin? Ito ngayon ang sinasabi. Basta meron kang social media, basta meron kang Facebook, lahat ng may Facebook sa Pilipinas, at least once a month, from 16 to 64 years old, ina-access nila ang social media, ang kanilang Facebook. Kahit once a month, a-access nila ang kanilang social media. May implication yan sa ating mga decisions. Okay? So, which means, paano natin ma-optimize ang social media? Where most of our students are. Okay. Ano naman natin ginagamit ang internet? 98% nanonood ng online videos sa YouTube, nanonood ng vlogs, listening to music. Okay. So, which means, ang Pilipino, ang internet use niya, hindi pang educational, pang entertainment. Okay? So, tingnan ninyo, sa YouTube, ano ang mga hinahanap nila? Manood ng pelikula, maghanap ng kanta. So, mga kasama, mga kaguro, kapwa kaguro, at mga managers ng school heads, hindi po, the Filipino does not optimize the internet para sa kanyang edukasyon. And that is why we have to influence the Filipino. Okay? So, ano mga most visited website? Google, YouTube, ayan, wala yung ABS siguro, meron pa naman. Yan lang. Hindi natin pinupuntahan ang mga mas magaganda, mas educational na sites. So, ano ang trabaho natin? Kailangan malaman ng mga teachers at ng mga estudyante ang mga educational sites na pwede nilang puntahan. Okay? Yan po ang isa nating support na maipoprovide sa ating mga kaguruan. Okay. So, for the Philippines, two statistics stood out the most. The country has the 4th highest differential when it comes to internet use by age. What does it mean? It means that 94% of 18 to 29-year-olds use the internet at least occasionally or on a smartphone. Pero yung mga 50-plus crowd, the number is 36%. So, yung mga bata, mas nag-i-internet, pero yung mga matatanda, mas hindi gaano sila sa internet. So, there is a gap sa ating lifestyles. I do not know the age bracket ng mga teachers ng SDO Pasig, but it's something na it's worth looking into. Kung medyo mababa na ang age bracket ng SDO Pasig, most likely, mataas ang computer literacy at digital literacy, multimedia literacy ng mga kaguruan.
Okay? So university level, ibang usapan na po. Medyo mas mahirap sa amin, mas may problema kami. Okay. So tingnan natin, no? May mga, we can categorize our students. So, yung mga batang without connection and gadget, at kung wala tayong gagawin sa kanila, the best option for them ay printed modules or TV or radio. Pero, if we can provide them with gadgets, we have to find out who they are, how many they are, and if we can afford it. Makikita po kasi ninyo yon sa LESF ninyo eh. Kung aaralin natin, pwedeng mula sa printed materials, ma-move na natin sila sa digital modules. Ano tong digital modules? Kasi ang printed materials, eventually, they are not sustainable. Hindi po siya sustainable and it is the least interactive among the different modalities. Yan po ang least interactive. So, ang pwede natin gawin, kung may gadget ang bata, bigyan ng USB. Or yung tinatawag na OTG, yung on-the-go USB. Doon natin ipasok at aayusin yan. Sasabihin ko din po mamaya. Okay. Next, may mga bata without connected gadget. Okay lang, pwede nating supplyan ng USB, nandoon na lahat ng kanilang aaralin, and they use their gadgets para aralin. So, mas meron tayong maibibigay na mga interactive na materials, digital materials para sa mga bata because they can access the digital materials through their USB and insert it in their gadget. Next, may mga batang without connection but with gadget. So baka ang project na pwede nating maisip ay mga prepaid data. So you could just imagine kung ang bata may access sa prepaid data and mind you, ang Globe at saka ang Smart, willing silang mag-support. So pwede lahat. Pwedeng gamitin ng LMS, pwede tayong gumamit or the classroom, kung may LMS ang school ninyo, ang Pasig, or i-combine natin, pwede silang mag-surf. Pwede na agad. Di po ba? Although limited, kasi nga prepaid lang. Madaling maubos yung data because of the gigabyte, which I earlier explained. And then, kung what if wala silang gadget but with internet access? Sabihin, makaka-access ang bata ng internet, baka sa kapitbahay, sa barangay, you know. So, ang action sana natin ay provide them with gadget. Again, the LESF will provide you who they are, who these students are. There are students who do not have gadget but with internet access. Again, we can provide the gadget with prepaid data. So, you could just imagine na i-move lang po natin yung mga batang walang-wala into batang may gadget. Ang dami na natin pwedeng gawin. Okay. At again, may I emphasize that the future of education is not printed modules or TV or radio. These are just stopgap measures. Because our students need to acquire 21st century skills and digital literacy. Okay. Sabi ko nga, ang digital divide is the easiest of the problems. So, pagka na-address na po ito naman ay maa-address natin sa pamamagitan ng different stakeholders. We mobilize the resources. I will discuss that later. Masosolve na po natin yan. But what is more complicated than digital divide is the idea of instructional design. Instructional design in F2F is different in online or remote learning. Iba yung modules sa F2F, iba ang modules na pang remote learning. Di po ba? As experience already. So, tingnan natin. Sa face-to-face, this is face-to-face. Ito si teacher nagtuturo,
gumagawa ng strategies, gumagawa ng daily lesson log, pinag-iisipan niya paano mag-ituro yung course material, yung libro, paano yung mga ELCs or MELCs, o sa ELCs na lang kasi wala pa naman. Yung ELCs, di ba, yan ang ginawa natin, yung mga curriculum guide natin, yung libro natin, yan. Tayo nag-mediate niyan sa mga bata. Pinag-aaralan natin how students learn so that the lessons that we design will be appropriate to their context. And this is F2F learning. Tapos na po yan. Hindi natin siya magagawa ngayon. And I think mga isang taon tong ganito or pag minalas-malas tayo, baka pumabot tayo ng more than 1 year. So, paano't ngayon? The teacher is absent physically. How can we teach even if we're not there in the lives of our students? So, yun ang challenge sa teacher. Okay. So, meron ka ngayong gagamitin. Meron kang ginamit na modules. Yung modules mo is the representative of the teacher in the life of the student. Kung ginawa po natin modules, gawin po natin yan, yan po kumakatawan sa atin. Wala tayo tayo kasama ng mga bata, tayo ay ang modules. Kaya yung modules na gagawin, dapat representative of you. Pwede naman gumamit ka ng email, pwede kang gumamit ng FB Messenger, may discussion kayo, kasi meron naman, lalo na ang mga batang may gadgets. Kung meron silang prepaid or access sa internet, you can identify materials or research sites or problems that they will research on. Di po ba? Itong mga video, pwede mong ilagay sa, lahat naman ito pwede mong ilagay sa USB. Pati yung babasahin nilang articles, ilagay mo sa USB, ayusin lang natin para, which I will discuss later. Lahat po ito, may projects, merong infographics, may mga books, may online books na na-available, online materials. Yan ang representative. You're represented by all this. So, instead of us teaching, our job now is to design a learning experience for the students in our absence. Na wala tayo, that they will still learn even without us. That's the new environment where we are in. Projects, another, no? So itong instructional design, yan po yung ating yan po yung kailangan nating ma-acquire na skill. How to design the learning experience. What activities should we design for our students that they can read online, that they can do using their gadget kung they are not connected, or even using our modules. Kasama po yun. Okay? So, as we design, as we experience designing the learning experience for our students, makikita ninyo, it requires a mindset. Yung mindset po ng F2F, hindi na po pwede yun dito ngayon sa remote learning. Bakit? Sa remote learning, to be successful, students have to be independent learners. At dito, magwawala ang mga magulang kasi kasama natin sila. Although, please do not feel guilty kasi anak naman nila yan. Yan sila pa rin ang merong primary responsibility sa kanilang mga anak. Okay po. Pero syempre, the parents do not know how. Kaya kailangan meron tayong ini-equip din natin ang parents. Kaya bahagi dapat ng learning continuity plan is equipping the parents how to be a learning facilitator inside the home. Because students, kailangan maging independent learner that they will learn even without us. Okay? Kapag dependent ang mga bata, katulad nito, karamihan sa mga estudyanteng Pilipino ay dependent sa teacher, hindi po siya
makakabuti sa mga bata. Kaya may bagong mindset ang dapat nating ma-acquire at ma-acquire ng mga estudyante sa bagong parating na education paradigm, sa education system na blended, na mas malamang ang online or remote kaysa sa face-to-face. Kung paano po yan gagawin, tingnan natin. Ito na ngayon ang mga bagong roles ng mga teacher. Mga kapwa ko guro dito, ito na mga bago nating roles. The first is that of being a designer of learning experience. Okay? Pag talakay ko na ito kanina, mag-iisip ka na ng ano ang pwede mong gawin na maging interactive ang klase mo kahit wala ka. O diba? Parang ang hirap. No? Next is curator. Ano to? Curator ng ano? Curator ka ng content na nasa internet. Hindi po rin ka merong video, lahat maganda, di ba? So, it requires a certain skill on the part of the teacher to assess whether this particular video is a video of good quality, na ito yung kailangan mo. So, wag kayong kahanap ng video na 1 oras panonoorin ng mga bata. Mga bite size will do. Pero mahirap maghanap ng bite size na walang laman. Diba? Karamihan ng mga maliliit lang, maiikli lang, walang laman, hindi malalim. So, kailangan mong mag-curate, maghahanap ka. Mga babasahin po niya, mga article na babasahin ng mga bata, mga tula, mga infographics na gusto mong ipakita sa kanila. Yan po ay curation, content curation, na makikita mo sa internet. At yan ang bago nating role bilang guro. Next, kung wala kang makita, you think na kaya mo namang gumawa, create. Kaya nakakatuwa, I invite you to join Teacher Summit. Makikita nyo doon yung mga teachers na member, mga almost 13,000 na yung Facebook community namin na yan, na ang daming mga guro na nag-experiment na gumawa ng YouTube nila. Iba-iba po ang kanilang ginagawa. Mga games, gine-gamify nila ang kanilang quiz. Mga guro natin yan. Hindi mo akalain na ganun na yung antas nila. Okay? So, yung po yung creator. So, mga essay, gagawa tayo ng essay, etc. Next is calibrator. Baka yung learning experience that we designed may not work to some of our students or to a few of them. Some may find our learning experience that we designed, the learning experience that we designed may not work for some students because they may find it boring, masyadong mababa. Pero some will find it just enough. So, pagka ganun po, dito papasok yung individualized instruction or differentiated instruction. That's why, bahagi ng trabaho ng teacher habang nasa bahay ang mga bata is to get feedback from the students. You have to find ways. How do you get feedback? Marami po. FB Messenger is one. Malaking bagay po yan. Kailangan open ang communication so that you will know if students are accessing or doing the activities you designed for them. Okay? Next is connector. Alam niyo, not necessarily ikaw nakikita ng bata. Pwede mong invite ang iyong friends from other schools, mga experts na kakilala mo. In fact, pwede kayong mag-partner with schools abroad for a student project na ang mga bata may ka-project sila ng mga students abroad. Maraming ganyan. Yan ang ine-explore ngayon because technology has removed all barriers. Education has become so borderless because of technology. And we are at the cusp of that emerging new education. And last but not the least, our main job is that of being a coach. So, hindi ka na yung pedantic, hindi ka na pedagogical. Coach ka. Ito yung interest ng bata, tinutulungan mo siya. Halimbawa, may interest yung bata sa
coding, paano gumawa ng games. Siyempre, hindi natin alam. Look for people who can teach this student, be a connector. Tapos yung mga bata, may bata na impatient. Be the coach. Wala po ngayong takutan. Kailangan alam natin kung nasaan, where our individual students are in relation to their learning goal. Yun na po ang trabaho natin, coach. Di ba parang basketball, hindi ikaw ang naglalaro, pero nakikita mo yung kabuuan kung paano mas gagaling pa ang individual player at kung paano ang balasa mo ng mga players para maging buo ang teamwork. Kasi merong goal na dapat ma-achieve. So ito ngayon ang bagong roles ng mga teachers. Ano naman ang bagong roles ng mga school heads, no? So tingnan po natin. Education. So habang nagbabago ang mindset, eto na tanggapin na natin. Pausbong na po ang bagong education paradigm. Sabi sa inyo, digital divide is just the tip of the iceberg. The deeper you get as we prepare for August and as we experience first quarter, ang dami tayong insights and realizations. And I tell you, one of these is the realization that there is an end to the before COVID education and the after COVID education will now arise. Okay. So, anong klaseng education yun? Ang tawag doon is anywhere, anytime. Hindi na alternative ang remote learning, ang online learning, ang distance learning, hindi na po siya dapat tawaging alternative. Siya na ang default. Ang magiging alternative ay face-to-face. Yan po ang direction ng edukasyon, whether we like it or not. Okay, it is personal. Hindi na po siya pwedeng one size fits all. Pare-pareho sila ng pinag-aaralan, no? Magde-demand ang mga bata eventually ng interest nila at ang trabaho natin is to help them identify their interest. It will be flexible. The delivery is flexible. Hindi kinakailangan sa oras na ito, ganito ang ginagawa niya kasi pwedeng gusto niya tapusin itong ginagawa niya dito, later yung iba. At matututo siya sa peers and other mentors. So, socially embedded ang learning, meaning to say, the student can now learn from anywhere, from whoever. How do you design a learning experience where students can learn from each other? Where students can learn from other teachers and mentors and resource persons. Okay, kasi wala nang boundary Pwede nang kausapin kahit na sinong magbibigay ng oras sa mga bata. It is no longer the what, kung hindi, it's about the why. Bakit? Kasi the emphasis will now be on thinking skills. Yung content will be, nandoon yung content, pero iba-iba. It will be like a learning playlist. Hindi na po yung curriculum na madami. Kung learning playlist, iba-iba. Kung itong interest ng bata, hahanapin natin yon. May practical application, hindi siya laging academic. Dapat yung academic, kailangan meron siyang practical application, hindi siya magkahiwalay. At the students are creators of knowledge, creators of something that is of value. At ang assessment will be very, very tricky. Medyo hirap po tayo sa assessment because it's no longer the same kind of assessment that we did in the past. So there are key components and properties of the new learning, of the new education, the emerging education. Number one, it is peer-supported. They have to learn from their classmates, from other kids, from other schools, okay? From their friends. Peer-supported. Ito yung tinatawag na socially embedded learning. Now, we learn because learning is social. Diba? We learn best when we are immersed into a social community.
Tapos, interest-powered, meaning to say, it is driven by the learner's interest. So, if the learner finds something interesting and relevant, they achieve much higher order learning outcomes. And then, kailangan yung interest nila is something which they think can help them in their career opportunity, in their civic engagement, and in their academic studies. So, hindi ibig sabihin iniitsipera yung academic, it's just that wala nang divide what is academic and what is non-academic. How do we integrate these two? What is academic has to be something that can be applied. So, katangian din po ng core properties ng emerging education ay production-centered. It is a creation-oriented processes. So, kaya ang mga teacher, iisipin nyo ano kaya yung magandang project na pag nagawa ng bata, na ipakita niya yung hinahanap mo. Yan po yan. Okay? So, halimbawa sa geography, ang grade 7 and grade 8, meron yan sa geography. Maganda iuro sa mga bata ang mapping tools. Kasi kapag natuto ang bata ng mapping tools, nandoon na lahat yung matututunan niya pag nagawa niya. Integrated po, no? Shared purpose, dahil nga wala na yung boundaries, maaari silang mag-create ng mga communities nila. Imagine your students with friends from students sa mga schools abroad. We can foster that. So yan na po yung mga mangyayari, no? Anticipated things that may happen. And then, openly networked. Online platforms and digital tools can make learning resources abundant. Kasi nga po, ay nakakatuwa talaga sa internet kung alam nyo lang kung saan kayo pupunta. Maraming magaganda. Okay. So, ang uso na ngayon, ang trabaho na ni school head at ni teacher ay mag-build ng learning networks. Ibig sabihin, hindi lang natututo ang bata sa school, hindi lang natututo ang bata sa bahay, hindi lang siya natututo sa online. Kinonect nyo siya sa mga public libraries, sa mga museums, madami siyang pwedeng i-connect po natin siya kasi lahat ng learning networks na yon nagko-contribute sa kanyang kaalaman. Kaya medyo ang ating pong trabaho ngayon ay pakikipag-build ng network na pwedeng ma-access ng ating mga estudyante. Alam nyo ngayon, madaming online museums nagbukas. Maraming online libraries na pwedeng puntahan ng mga bata. Pati ang mga theater, ang dami na pong online na pwedeng mapanood ng mga bata. So, lahat po ito ay pwede na. So, ang pagbabago sa parating na education paradigm natin, eto na po ang gagamitin natin, utagogy. Sanay na tayo sa pedagogy at andragogy kasi may control po ang instructors doon. Unfortunately, we don't have control now because we're physically absent in their lives. Kaya ang gagamitin nating approach ay utagogy. So, how do we teach our students to be autonomous learners, to be self-directed and self-driven learners? Yan ang challenge sa mga kaguruan. At yung sinabi ko kanina na mga bago nating roles ang makakatulong para maging autonomous learners ang ating mga students. Okay? So again, like I said, curriculum will be challenged eventually. It will just be a learning playlist. Hindi na po siya yung parang ang dami-dami. Kapag ang bata, ito ang interest niya, yun ang ipoprovide natin. Eventually, magiging ganon, maybe in 5 years' time or 6 years' time. But yan na po yung hinaharap natin. But meanwhile, syempre, yung August 24 ang ating problema. So, ano bang klaseng management ang mangyayari? Ang unang role nating mga school heads, even ang mga teachers,
is that of being an instructional leader. Yun pong mangyayari sa August, pagbubukas ng klase, hindi po yan remote teaching or remote learning. Yan ay pandemic teaching. Yan po ay guerrilla education. Bakit? Kasi una, mag-experiment tayo dyan. Hindi natin alam. Wala tayong control dyan. We are just responding to the pandemic. Response lang po yan ng pandemic. Although nagpe-prepare tayo and we're giving our best, pero kita nyo, ang taas ng anxiety, ang taas ng fear, ang level of preparation despite our months of preparation or month or two of preparation, bakit hindi tayo natin confident na sabing 10? Why? Because it is pandemic teaching. So dapat, huwag na yung masyadong pagalitan ng ating sarili. Huwag po natin pagalitan yung sarili natin because no country, no school, nobody has prepared for this to happen. So, while I'm saying it is still pandemic teaching, we will hit and miss, trial and error. We will definitely commit mistakes. We will definitely be awkward because we don't have control over all aspects of what's going to happen come opening of classes, but we can generate insights and lessons from what we will experience. At yun ang ating puhunan para i-develop ang tunay na remote learning and remote teaching that will work for the students of Pasig. At yan ang instructional leadership. Sa ngayon, ito ang inyong ginagawa. Gumawa kayo ng modules, di po ba? Gawa kayo ng modules. Ipiprint natin yan. Pero sa akin kasi, balikan nyo yung LESF, lahat ba ipiprint nyo? Lahat ba ibibigyan nyo ng printed copy? Or yun lamang walang gadget? At yung may gadget, ilagay nyo na sa USB. Pero paano nyo siya gagawin? Ako tingin ko for the first grading period, maganda pong gamitin ang Facebook social learning feature. Ipapakita ko sa inyo mamaya kung ano ang itsura niyan sa klase ko. Gagamitin ko rin sa klase ko kahit may LMS kami sa PNU. Why? Kasi mga students ko, nagsabi na sila, it is highly possible that they won't be able to access our LMS because gagamit ng data. That is extra cost for them. Pero kung Facebook ang gagamitin nila, walang cost for them or walang cost to them. So you will be instructional leaders. Be mindful that come August, pandemic teaching lang po ang ating magagawa. But record, document your lessons. Kung maaari, ang lock session nyo is every week so that you can think about yung nangyari for the week. Okay po? At lahat yon ay lessons para sa pagpaplano sa second quarter for the start of tunay na remote learning. At of course, hindi pa rin yan pulido, but it will be better as we proceed. Next, data-driven decision maker. Ang bagong normal, lagi na kayong hihinga ng data. At ito na ang data science process. Raw data collected. Nag-collect kayo sa mga estudyante through LESF. Test nyo ba? Ginamit nyo ba for the decisions that you have made? Meron akong isang former student ko, principal siya sa Batangas, DepEd, public school. Yung LESF niya, the data, binigay niya sa akin. Sabi niya, ma'am, tulungan mo naman akong i-process ito. Okay? So, gumawa ako ng team ko sa PNU at pinprocess namin, naka-Excel sheet siya, nilagyan namin ng formula, isang click mo, nalaman namin kung sinong bata ang modular print, sinong bata ang
ang online distance learning, MDL at ODL. So yung 6 sections niya, pwede siyang 3 sections of ODL and 3 sections of MDL. Hindi lang yun. In-identify din namin sa inyong LESF sino yung mga variables na magpapakita ng risk of dropping out. So ginawa namin, kinumpute namin, madali lang, may formula kami, tinignan namin sa LESF nila, isang click lang, makikita yung bata, low risk of dropping out ba siya, medium risk, or high risk. So kung high risk ang batang ito, may special tutok ang teacher dyan. Okay? So ganun namin nakita, data is processed. Okay? Nag-analyze kami, kinompute namin yung algorithm, yung formula, at binigay namin sa kanila. So, gano'n namin ginawa yung LESF. Gagawin din namin yan sa Marikina kasi kapartner ng aming extension program yung sa Marikina kasi yung isang school lang. So, itong binigay na data sa akin, the entire LESF ng Marikina. So, gagawin namin yon. Kapag ka nagawa namin, I will share with you kung paano siya gawin. Okay? But that's how decisions should be made. It should be made based on available data. Yung ibang school, ganito ang ginawa. Kumuha ng LESF. Tama po ba? Tapos na. Kinumpute lang yung percentage, nag-report. Tapos na. Hindi po dapat ganun lang ang gamit ng data na kinuha natin sa LESF. Okay? Ano pa? Pangatlo niyong trabaho as leaders and managers. You are resource mobilizers. Dito, nakagitna pa yung school, pero dapat ang nakagitna na rin dito, kasama ng school ay home. Kasi ang mga bata ay nasa bahay. Or, ang nakalagay dito siguro, learner. Lalagay ko sa gitna yung learner. This is from Mr. Benito Benosa kasi. So, hindi po sapat ang ating brigada eskwela. Kailangan i-expand pa natin siya. Actually, madami pong mga best practices dito. Gusto ko lang i-cite yung Sandiwaan Learning Center. ALS po siya, ALS. Nag-enter sila into agreement sa Solar Cable TV. So, yung kanyang ALS na yon, yung learning center na yon, meron silang ALS channel na pwedeng i-access ng sino mang batang ALS o sino mang estudyante ng ALS. So, you have to think big. You have to talk to telecommunication companies. Siyempre, at the level of the school, medyo spread out too thinly. Wala naman tayong non-academic personnel gaano. Ang mga teachers natin ay sumusulat ng module, nagpe-prepare, sino gagawa ng mga ito? Sino ang mga ngalampag? Sino ang sa alumni? Then, yan po yung kaya mobilizer, build communities ng parents, ng alumni, kasi sila po yung pwedeng tumulong sa atin. Okay? So, resource mobilizers. Pero ang galing-galing naman ng mayor nyo eh. Kaya, yung pagpunta kay mayor, kaya magaling ang SDO. Ang SDO at saka ang LGU. Okay. Next is, you have to be good governance advocate and practitioner. Mga kaguro at mga leaders, managers, baka po makaligtaan ninyo ang mga policies. So, following rule of law, may mga policies may online policies na po dapat kayo by this time. Una, ang code of conduct of online behavior ng students and teachers. Dapat po meron na kayo nun. Kasi baka yun, naging troll, yung mga bata, hindi marunong mag-behave sa pananalita, ganun din ang mga kaguruan. Okay? Hindi lamang pang Zoom ang ating etiquette, maging sa classroom. Bahagi na rin yan ng classroom rules. Okay? So, alamin na rin po natin yung efficiency. So, kailangan use the LESF data. Makikita po natin na kasi bakit nyo bibigyan ng printed modules lahat?
kung pwede naman siya na gadget. Kasi otherwise, maubos ang MOOE ninyo. Tapos, for what? So, kailangan nyo na pong magbilang. Tapos, paano kung yung mga batang walang gadget, mapag-iwanan? Kasi nga, ano ba naman ang makukuha din sa modules lang? Kailangan talagang may gadget siya sa kamay. Kailangan din po na inclusive tayo, di ba? That's the principle, no? Of being inclusive na no child, no parent is left behind. So, hindi lang yung estudyante ang ating kaagapay, tutulungan din po natin ang parents. Kailangan din po ang consensus orientation. We have to be participatory, mga principals at mga namumuno. Kailangan na rin po, kasi hindi po natin to alam. Wala pong nakakaalam nito, kakapain natin tong lahat. Kailangan po nating merong proseso kung paano natin mapag-uusapan ang mga dumarating sa atin. So you have to facilitate innovation, do not block it. Continuing training and education, continuing professional education, capacity building sa ating lahat. Maganda po ang ginagawa ninyo. At ang isa sa mga dapat natin na ma-emphasize ay collaboration. Kasi mahilig tayong kanya-kanya. So ito, yung first year, let's say grade 4 kasi, di ba, starting grade 4, hindi na kayo self-contained. I don't know sa Pasig, no? Baka hanggang grade 5, grade 6, hindi na self-contained, pataas. Pero dapat lahat ng teachers ng section na yan nag-uusap. Hindi po kanya-kanya yon. Dapat nag-uusap sila. Kasi pwedeng ma-integrate ang ilang mga projects ng mga bata. Okay. So ito yung aking sinasabi na trabaho din ng leaders, ng mga managers, maging learning network facilitator. Because, ito ba yung learning network? Na ang bata, meron siyang mga makakalabit na pwede niyang makatulong sa kanyang pag-aaral. Pwede siyang kumalabit ng institusyon kasi na-provide ng leader, ng principal, ng pamunuan ng SDO na may access ang mga bata sa iba't ibang on-site website. Okay? Na meron kayong kapartner ng mga schools sa ibang bansa. Pwede na po yan. Online partnership. Yung mga teachers, kumausap na kayo ng mga colleagues natin abroad. Diba? Taga-Finland. Maghanap na kayo, magkaroon na kayo ng kaibigan ng mga teachers na taga-Finland para kayo ay nakakapag-usap. Ang dami pong mga webinar ngayon. So build on those things. Kaya na yung learning network facilitator. Kaya sharing, support, connecting, collaboration, helpful. So, magsimula tayo kahit sa yung teacher summit na Facebook group. Nako, nakakatuwa mga teachers dyan. Talaga nagsisharing sila ng kanilang mga modules. Marami na rin mga gustong mga teachers from other countries. Kaya lang, tingin ko hindi pa handa eh. So, tayo muna ang mag-uusap-usap. Doon lang sa teacher summit lang ang sinasabi ko. But eventually, i-open natin to sa mga teachers from other countries para magkaroon ng global perspective ang ating mga kaguruan. So ito, dapat po tanungin din natin ito sa ating sarili. Which of the pre-COVID educational setup will remain unchanged and which ones will change forever? So ang tingin ko, forever na po talaga na ang tinatanaw natin is blended learning. It will not be the same again na parang laging face-to-face. Hindi na rin po mauuso ngayon yung walang pasok kasi may bagto, may baha. Dahil pag hindi pwedeng mag-face-to-face, automatic, meron ng online platform. And it is possible na ang mga academic subjects ay online at yung mga social learning subjects ay nasa face-to-face. Pwede pong ganyan maging setup. I do not know what will the setup be eventually, but it looks like we will not go back perfectly to where we were prior to the pandemic.
So, mga kababayan, tayo po ay kailangang mag-build ng panibagong brain. Kasi parang ang nangyari, sanay tayo sa kanang kamay, medyo nakakast ngayon yung kanang kamay natin, hindi natin magamit, kaya kinakailangan na gamitin natin ang ating kaliwang kamay. Kailangan i-bridge natin, no? I-bridge natin yung kaliwang kamay natin para po tayo makapagtrabaho. It is similar, that's the analogy that I could think of to tell you na ang hirap, mahirap naman talaga because our minds are wired towards face-to-face teaching, but the time is forced upon us. Time has forced upon us, the pandemic has forced upon us to explore online learning and meantime, remote learning. So let me share with you, po ang aking Facebook classroom. Okay lang ba? I will show you my Facebook classroom. Okay? Okay, I will use rather is sure. Sandali lang po, kasi pagkahapon ay nahirapan na rin tayo. Okay. And then another one. Para at least ay meron tayong dalawa. Okay. Okay. So, okay na siya. Okay. So, share screen ko lang. Okay. Nakikita niyo ba ang aking, ito ay, hindi ko naman to klase, ginawa ko to nung sample. So, 80-10, contemporary yung issue. So, nakita niyo itong word na units, wala yan sa inyong Facebook. Kahit silipin niyo ngayon. Kasi, kailangan mong may baguhin sa settings. At kung gusto ninyo, I can teach you that, pwede kayong pumunta dito sa inyong, you will have to create a Facebook group specific to your class. Yung klase na tuturuan ninyo. So, nasa edit group settings yan. Okay? Itong group type,
sa inyong sa inyong Facebook group, siya ay nasa general. Nilipat ko siya sa social learning. Kaya nang pagkalipat ko sa social learning, may lalabas na tanong dito sa baba, itong social learning units, i-add ninyo. Kaya to remove na ang nakalagay kasi na-add ko na. Click it twice kasi pag isa lang, hindi lumalabas yung salitang units. Okay? So, pagkapunta na tayo sa units, kita nyo dito yung description ng course ay nandito. Ito yung sa 80-10 talaga. Tapos ay, meron akong week 1. This is for first grading. Ayan ang pangalan ng title. Ito yung title ng week 1 ko. Week 2. Tapos, week 3, mga suliraning pangkapaligiran. Week 4, iba't ibang kalamidad sa komunidad at bansa. Ito ay batay na sa MELCS. Week 5, community-based disaster risk reduction and management. Week 6, disaster prevention and mitigation. Week 7, disaster preparedness. And week 8, disaster response and disaster rehabilitation and recovery. So, yun yung mga nasa MELCS. Tapos ang ginawa ko ay punta tayo sa, dito muna tayo sa week 2. O week 3 na lang, week 3. Gagawin kong assignment. Gagawin kong sample. So, sa week 3, yung module na sinulat ninyo, pwede nyo nang i-upload. Yan, naka-upload na. Tapos, pwede nyo nang ilagay ang inyong instruction dito. So, pwedeng ilagay, teka, tingnan nyo to. Edit post. Ayan, mga issue pagkapaligiran. So, pwede nyo nang i-edit. Or, pwede din dito sa comment. Ilagay nyo yung, isulat ninyo dyan kung ano yung, paanong gagawin ng bata dito sa module. Okay. O kaya naman, pwede kayong mag-upload ng data. Merong website na may mga Philippine Environment Facts and Statistics na gusto ninyong tingnan ng mga bata. Ilagay nyo lang yung link, tapos pwede nyo ulit ilagay dito, instruction. Ganito ang gawin nyo, or meron kayong mga questions na sasagutin ng mga bata. Kasi nabasa na ng mga bata, ilalagay niya done. Natapos na niya yung pinagawa mo. Dito, kapag natapos na niya yung nasagot na niya yung mga tanong mo, done. Sasabihin ng bata, i-click niya yan. Kung gusto mo naman, meron kang video. I-click mo lang, i-embed mo lang dito. Yan, pag napanood na ng mga bata, maglagay ka ng mga questions na sasagutin niya, done. Okay? Tapos, meron ako dito, makikita nyo, popular topics, week 3, meron akong tanong, meron akong gusto discussion. Gusto ko, nagpukwentuhan ng mga estudyante ko. So, meron akong tanong, why care for the environment? Sasagot na sila dyan. Isa-isa sila dyan, di ba? Makikita ko agad kung sino ang sumasagot, pwede ko nang gine-gradean, depende sa kanilang sagot. Kung gusto nyo naman ng mag-quiz, let's say tayo ay magku-quiz. Meron na akong sample dito eh. Okay, saan na yun? Okay? Teka lang po baka ito. Ayan, ang dami kong modules. Nilagay ko na yung mga modules dyan na pwedeng basahin ng mga bata. Sorry. Units. Yan. Umaga lang. So, units. Punta tayo sa units. Okay? Pwede kayong gumawa ng quiz.
Saan na ba yun? Hanapin ko lang po yung aking quiz. Okay? Sige, baka nandito siya. Ito ko na lang. Isang subject ko na lang. Okay? Dito, meron akong quiz. Ito sa college. Ito yung aking, klase ko naman to sa research. Yung senior high school, pwede din na gamitin nyo. Dito, may webinar ako. Yung ako ay merong PowerPoint, magpe-present katulad nito. Nilagay ko na. Ayan. Ito ang aking webinar, magaganap sa September 14 at 9 a.m. Okay? So, ang mga bata, alam na nila yan kasi member na sila nito. Tapos, ito, pwede tayong gumawa ng quiz. Take quiz. Pagka sinagot siya ng mga bata, ano yan, siya na rin ang mag-check. Paano mo ngayon malalaman kung ang mga bata ginagawa ang trabaho nila? Punta ka sa group insights. So, ganito ang labas. Parang naiinayos ng Facebook ko yung magiging learning experience ng mga estudyante sa akin, yung mga learning activities. Kada week, ayan na. Ayan na, nakalagay na. Tapos, pag hindi nila ginawa, ayan o, 0. Kapag ka merong gumawa, chinek na nila, maglalagay na yan. Bawa ito, 3. Malalaman ko ngayon dito sa download details kung sino yan. Ngayon, kung gusto ko naman na ang mga estudyante ko ay paggawain ko ng essay, punta ka sa files, punta ka sa create doc, yan, pwedeng gumawa ang mga bata. Pwedeng ginawa nila sa laptop nila o sa smartphone nila, tapos paggawa na, tsaka nila i-copy-paste dito. Pwede rin nakalagay na may photo or video. Pwede rin video ang ilagay. So ito, libre yan at this time, yung Facebook. Kaya ako, inano ko talaga, for at least for the first quarter, ganito natin gawin, madali lang siya. Whether, kung ang mga bata ay may gadget, may Facebook lang siya, matututo siya kasi nandiyan na gagawin na lang niya, ikiklik na lang niya kung anong mga gagawin niya. Okay? So, I'm ready for questions. Okay, thank you very much, Dr. Felicia Yeban.